Hello mga kalugar, hello mga Oragon. Ayan, nandito tayo ngayon sa Philippine National Post Office. So, ito na yung pang third times natin na ipapollow up yung ating Google AdSense. Kasi nag-email na sa akin si Google noong August 15. Ang sabi niya, it should be like 2 to 4 weeks dapat dumating sa akin ang Google AdSense pin ko. Pero hanggang ngayon wala pa siya, kaya ito na yung pangatlo nating attempt na i-check dito sa post office, dito sa Metro Manila, Post Office National Office, kung andyan na sana yung ating Google PIN, AdSense PIN, no? So sana andyan na siya kasi medyo mahirap din magbiyahe at saka magastos din. Sana this time andyan na siya. Ngayon, hindi ko na actually inipay kasi yung kartero kasi alam niyo naman, pandemic ngayon, kaya tayo na nagbo-volunteer para i-check siya. So habang naghihintay tayo, ayan, gusto kong ipakita sa inyo yung ilang bahagi ng ating Philippine National Post Office para naman makita nyo kung ano yung mga initiatives nilang ginagawa, considering na meron tayong ganitong pandemic. Ayan guys, please keep on watching. So ito guys, yung ilan sa kanilang mga old postcards, no? Ayan. So inaano nila ngayon dito, parang ini-exhibit nila. So actually guys, madami siya. Ayan, katulad nito. So ito yung mga old postcards ng ating bansa na ginagamit nila noon. Ayan, actually madami yan, isang ano siya, oh. Isang board. Ito naman guys, yung corner nila, kung paano nila pinag-iisipan talagang mabuti yung pagpapaganda ng ating stamp na nilalagay sa ating mga sobre kapag tayo nagsusulat. So this part is yung kanilang research and brainstorming. At pagkatapos nilang pag-isipan, ayan, sa ano naman sila, sa designing. So may naka-assign dyan. Ito, sa designing pa rin, talagang meticulous nila pinag-iisipan kung anong ilalagay na design. Diba, dinodrawing pa nila. At pagkatapos nun guys, sa kanila na ilalagay sa proofing and printing. Ayan. So kaya, ito na yung nai-enjoy natin na nakalagay na stamp sa ating mga sobre, sa sulat ng ating mga sobre. Ayan. Kaya we should be proud kasi hindi pala siya guys, basta-basta lang na ginagawa. Kasi marami siyang proseso para lang talagang maipakita kung gaano kaganda ang ating bansa. At bilang pagpapahalaga sa ating mga frontliners, so meron sila ditong wall na sinulat ng ating mga chikiting ng ating mga kabataan para iparating nila sa ating mga frontliners ang kanilang pagmamahal at saka pasasalamat sa ating mga frontliners. Di ba nakakatuwa na ating mga kabataan ay meron silang ganoong pag-uugali at pag-iisip na pasalamatan ng ating mga frontliners. Bilang pagpupugay guys sa ating mga frontliners, ang ating National Post Office ay nag-isip na, ayan, makikita nyo na actually ito kapag kayo nagpadala ng sulat, andyan na ang kanilang mga mukha sa mga stamp, diba? We are very thankful and very proud sa ating mga frontliners kasi talagang sila talaga yung nangunguna sa paglaban sa, alam nyo na, sa pandemic natin ngayon. So kudos naman dyan sa ating Philippine National Post Office sa kanilang mga initiative para recognize yung effort ng ating mga frontliners. Ayan. Thank you so much guys. So, ito na yung kabuuan ng ating National Post Office. Malaki siyang building. So, syempre as part of their precautionary measure, meron sila sa bawat poste o wall ng National Philippine Post Office natin, may nakalagay silang mga advisory ng ganito. So please bear in mind this one guys as a reminder. At syempre ang ating mga minamahal at magigiting na kartero. So ayun guys, wala pa daw yung ating Google AdSense. So sa pangatlong attempt natin, wala pa rin ang ating Google AdSense. Pero good thing ngayon kasi yung guard is mabait. Nagpaiwan na lang siya ng number ko para just in case daw na dumating na, tatawagan daw ako nung kartero.
Ayun, salamat naman at hindi na ako magbabalik-balik dito. Kasi nung una, tinry ko na rin hingi yung number ng kartero pero hindi nila binibigay. Pero this time, sa third attempt natin, binigay na nila yung yung number ng kartero. So, siguro yan na lang yung wins, no? Yung positive thing na nangyari sa akin ngayon. Ayun, pero wala pa rin ang ating Google AdSense. So, maghihintay pa rin tayo ng medyo matagal-tagal na panahon. So ayun guys, pauwi na tayo. Wala, hindi tayo nagtagumpay sa ating plano ngayong hapon na makuha ang ating Google AdSense. Ayun. So gusto ko lang ipakita sa inyo yung kabuuan ng ating National Post Office. Ayan, so ganyan siya kalaki guys. Ay, video ko na lang na naka-front ha. At babalitaan ko kayo ulit guys kung ano man ang magiging development ng ating Google AdSense. Bye bye guys, stay safe, and for the meantime, ayan, ang harap pala ng National Post Office is yung ano bang park to? Yung kay Bonifacio. Ayan, Liwasang Bonifacio. Ito ang Liwasang Bonifacio guys. Ayan, stay safe guys, bye bye. So, ganyan siya guys kalaki ang ating National Post Office. Ito naman guys, ang estatwa ni Andres Bonifacio. So, tapat lang to ng ating National Post Office. So, gusto ko ipakita sa inyo yung nababasa natin dito palagi. Ayan. So, this is a brief history of Andres Bonifacio at kung bakit sa kanya nailagay o naibigay sa kanya ang lugar na to para sa pag-alaala sa kanya. So it's a brief history of our national heroes.